Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Australianang Bisaya. At kung napansin nyo, yung hat ko, hindi halatang nasa Australia. So, nakahat tayo kasi mainit sa labas, char. Hindi mainit, no? So, kung napansin nyo guys, yung boses ko medyo halatang. Galing ako sick. May sakit ako. So, okay na ako. So, finally, nakuha ko na yung result sa COVID test ko, which is negative! Yes! Thank you, Lord. Negative yung resulta. So, back to work na naman tayo. So, yan. You guys, I'm gonna show you how you're gonna use the puffer. Kasi sick tayo, no? So, kailangan natin to. Kailangan ko to. So, ganito lang paggamit siya, ha? Inhale, exhale. Tapos, dapat i-inhale ko ng ganun ako. Tapos, ano ko to. Tama ba yun? Parang hindi yata. Hindi ko marunong eh. Ano ba yan? Inhale, exhale. First time ko kasing gumamit nito guys. Hindi ko alam kung paano. So, wala yung asawa ko. So, ako na lang magagamit nito. Kasi walang magtuturo sa akin. Walang ganito sa amin sa probinsya. Model of puffer.